nasa 7 katao matapos maglandfall ang Hurricane Beryl sa Houston, Texas. Patuloy naman na walang kuryente ang nasa 2.1 million na residente matapos tamaan ang ilang electrical tower sa lugar. Mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Britchie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International para naman sa mga headlines ngayong Martes ng gabi. Civil nuclear deal sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos sinimulan na. Pilipinas pinabulaanan ng bintang ng China ng environmental damage umano sa Ayungin Shoal. Indian Prime Minister Narendra Modi bumisita sa Russia para sa isang state visit. 41 sibilyan patay sa missile attack sa Children's Hospital ng Ukraine. At magsasarado na nga ba ang Cartoon Network? Inihayag ng US State Department na sinimulan na ang Nuclear Cooperation Agreement o kilala sa tawag na 1-2-3 Agreement ng Pilipinas at Estados Unidos noong July 2. Sa ilalim ng kasunduan, mas paiigtingin ang kooperasyon ng dalawang bansa kung pag-uusapan ng clean energy at energy security. Palalakasin din ang naturang kasunduan ng bilateral diplomatic at economic relations sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas. Nakasaad din sa 1-2-3 agreements ang magiging legal framework para pahintulutan ang mga kumpanya sa Estados Unidos na mag-export ng nuclear material, equipment at components sa mga partner countries. Kasama rito ang paglipat ng mga reactors at impormasyon para sa nuclear research at civil nuclear energy production. Paliwanag naman ng mga eksperto, maaring makatulong ang inklusyon ng nuclear power sa energy mix ng Pilipinas. Ito ay para mabawasan ang dependence ng ating bansa sa produktong petrolyo at mabawasan din ang emissions mula sa paggamit ng fossil fuels. Pinabulaanan ng Pilipinas ang bintang ng China na sinisira ng insinadsad na BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal ang coral reef ecosystem sa nasabing lugar. Sinabi ni National Task Force West Philippine Sea spokesperson Jonathan Malaya, hindi ang Pilipinas ang may dulot nito kundi ang China. Paliwanag ni Malaya, napatunayang nagdulot ng China ng pinsala sa mga coral, kasama rito ang natural habitat at ikinabubuhay ng mga mangingisdang Pilipino. Para kay Malaya, isang walang katotohanan ang bintang ng China at paglihis lamang ito sa issue. Nakakalap-an niya ang Pilipinas ng mga ebidensya na nagpapakita na responsable ang China sa naging labis na pinsala sa coral sa West Philippine Sea. Kasama rito ang mga coral sa Bajo de Masinloc, Rosul Reef, Escota Shoal, Pag-asa, Cays 1, 2, and 3. Nagbabala rin si Malaya sa publiko at sa international community kontra sa pagpapakalat ng fake news at maling impormasyon ng China laban sa Pilipinas. Tinanggap ng Pilipinas ang suporta ng bansang Vietnam para sa magandang produksyon ng agrikultura sa bansa. Makakatuwang ng Department of Agriculture o DA ang pinakamalaking fertilizer manufacturer ng Vietnam na Dien Fertilizer Joint Stock Company. Kabilang sa napagkasunduan ang pagpasok ng abono sa bansa, gayon din ang paglilipat ng mga teknolohiyang ginagamit sa paggawa ng pataba. Ayon kay DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr., makikinabang ng husto ang ating bansa dahil na rin sa advanced technology ang ginagamit na maaaring mapag-aralan ng Pilipinas. Dagdag pa ng kalihim, ito'y bahagi ng pagtugon ng DA sa pagnanais ng Administrasyong Marcos na mapataas ang produksyon ng agrikultura sa Pilipinas. Matibay ang pag-unlad ng Pilipinas kontra climate change matapos makatanggap ng $13.5 billion na pondo mula sa mga development partners ng bansa. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources o DENR, bibigyan pansin ng proyekto ang mga sektor ng pagsasaka, waste and industrial process at maging ang energy sector.
Ito ay binubuo ng hanggang 74 na proyekto kung saan 23 rito ay loan-funded projects kung saan nakalaan ang nasabing pondo. Batay din sa datos ng ahensya, ang nasabing Climate Action Initiative ng pamahalaan ay sinuportahan ng 31 development partners ng DENR. Ilan po sa mga partners na ito ay ang Japan International Cooperation Industry, European Union, World Bank at iba pa. Samantala, ang halaga ng pondo na $13.5 billion ay katumbas na mahigit 789 billion na pera ng bansa. Maaapektuhan ng nasa 40,000 hanggang 140,000 ang mga manggagawa ng inaprubahang 35 pesos na aumento sa mga manggagawa sa NCR ayon sa National Economic Development Authority o NEDA. Sinabi ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan magiging negatibo ang impact ng naturang aumento. Paliwanag ng kalihim, maaari rin itong magpalago sa unemployment rate ng Pilipinas. Pero tinukoy naman ni Balisacan ang naturang wage adjustment ay hindi makakasama sa ekonomiya ng Pilipinas. Magbibigay ang Commission on Elections or COMELEC ng Digital Voters Identification Cards para sa mga botanteng Pilipino sa ibang bansa. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, ibibigay lamang sa mga botante sa ibang bansa ang Digital Voters ID upang sila ay makapagparehistro sa internet voting sa May 2025 midterm elections. Sinabi niya na ang mga Pilipino sa ibang bansang rehistradong botante ay maaaring humiling ng kanilang ID sa pamamagitan ng pagpapadala ng email sa komisyon. Samantala, ang pre-enrollment para sa mga overseas voters na nais lumahok sa internet voting ay tatakbo mula February 12 hanggang May 12, 2025. Ito ay mangangailangan ng pagsusumite ng personal na impormasyon at mga dokumentong ipinagkaloob ng gobyerno. Ayon pa sa COMELEC, ang Digital Voters ID ay maaaring ipakita bilang alternatibong government-issued valid ID. Ito ay sakaling hindi magamit ang Philippine Passport o Seafarer's Identification Record Book. Muling nagbuga ang bulkang Kanlaon ng 4,279 na tonelada ng sulfur dioxide o asupre sa nakalipas na 24 oras. Ayon sa PHIVOX, nananatili pa rin ang magmatic process ng bulkan na siyang sanhi na rin ang patuloy nitong pag-aalboroto. Naitala rin ng PHIVOX ang pagmamaga ng bulkang Kanlaon. Samantala, epektibo pa rin ang Alert Level 2 sa paligid ng bulkan. Mahigpit din ay pinagbabawal ang pagpasok sa 4-kilometer radius permanent zone sa palibot nito. Susunod, military ties ng Russia at North Korea tatalakayin sa NATO summit. Prime Minister ng India nakatanggap ng papuri mula kay Putin. At Hamas nagsalita sa epekto ng pag-atake sa peace talks sa Gaza. Iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik po yan ng Mata ng Agila International.
This portion is brought to you by Robic Builders. Sinuspinde ng mga otoridad sa India ang 6 na kapulisan at mga opisyal ng gobyerno matapos ang isang stampede na pumatay ng 121 na katao noong nakaraang linggo. Inakusahan sila ng negligence at ito ay nagdala sa kabuuang bilang ng mga inaresto sa 9 na katao na sangkot sa pag-oorganisa ng nasabing kaganapan. Ayon sa mga lokal na otoridad, napatunayan nila ang mga tagapag-organisa ang responsable sa unang pagsisiyasat sa insidente. Sinabi nilang hindi natugunan ng mga opisyal ng event ang mga kondisyon na itinakda para sa pagtitipon. Dagdag pa ng mga otoridad na nakuha ng mga tagapag-organisa ang pahintulot para sa kaganapan sa pamamagitan ng pagtatago ng ilang katotohanan. Dagdag pa niya na ang stampede ay bahagi ng isang sabwata ng mga anti-social na elemento na hindi niya pinangalanan. Dadalo si South Korean President Yoon Suk-yeol sa 2024 NATO Summit sa Washington, D.C. ngayong July 9 hanggang July 11. Lubhang mahalaga ang pulong na ito dahil tatalakayin ng 32 member states ang kanilang geopolitical strategy upang solusyonan ang tumataas na political tension sa buong mundo. Isa sa mga inaasahang tatalakayin ni President Yoon ay ang military ties sa pagitan ni Russian President Vladimir Putin at North Korean leader Kim Jong-un. Ipinahayag ni President Yoon na ang military cooperation sa pagitan ng Moscow at Pyongyang ay nagdudulot ng isang natatanging banta at malubhang hamon sa kapayapaan at seguridad sa Korean Peninsula at sa Europa. Kabilang din sa pangunahing paksa ng NATO Summit ay ang patuloy na pagbibigay ng military aid sa Ukraine. Kaugnay nito ay sinabi ni President Yoon na nakadepende sa kasunduang militar ng Russia at Ukraine ang kanilang magiging desisyon sa pagbibigay ng tulong sa Ukraine. Nanawagan din si President Yoon kay President Putin at sinabing dapat ay magpasya ang Russia kung aling panig ng Korean Peninsula ang pipiliin nito para sa interes ng sarili nitong bansa. Pinuri ni Russian President Vladimir Putin ang kakayahan ni Indian Prime Minister Narendra Modi sa pamumuno sa kanyang bansa. Ipinabati dito ni Putin sa isinagawang state dinner sa Moscow bilang pagbati nito sa matagumpay na pagkapanalo ni Modi bilang Prime Minister muli ng India. Dumating kahapon si Modi sa Russia para sa kanyang state visit sa Moscow matapos na muling mailuklok bilang leader ng India sa pangatlong tuloy na beses noong Hunyo. Nakatakda namang magpulong ang dalawang leader bukas para mas palalimin pa ang pundasyon ng pagkakaibigan ng India at Russia. Samantala, ipinahayag naman ng Estados Unidos na pumagitna sana si Modi para pahupain ang hidwaan ng Russia at ng Ukraine. Sinimulan na ng China at Belarus ang joint anti-terrorism exercises nila na pamamagatang o pinamagatang Eagle Assault malapit sa Polish border. Kasalukuyang ginaganap ang pagsasanay malapit sa Brest sa Belarus, 130 milya mula sa Warsaw, ang kabisera ng Poland. Layo ng military drills na hasain ang kooperasyon sa pagitan ng puwersa ng China at ng Belarus. Kasama sa drills ang hostage rescue operations at counter-terrorism missions. Samantala, patuloy na aarangkada ang Eagle Assault drills hanggang July 19. Patay ang nasa higit 41 civilians matapos tamaan ang isang children's hospital sa Ukraine ng missile attack umano ng Russia. Batay sa ulat ng Air Forces ng Ukraine, nasa 30 mula sa 38 missiles ang matagumpay na na-intercept ng air defenses ng Kyiv. Ayon kay Igor Klimenko, tinatayang nasa 50 civilian buildings kasama rito ang mga residential houses, isang business center at 2 medical facilities ang nasira sa ginawang pag-atake umano ng Russia. Tinukoy naman ng Security Service ng Ukraine na ang ginamit na missile ay isang KH-101 cruise missile. Itinanggi naman ng Kremlin ang bintang sa kanila at sinabing isang Ukrainian anti-missile strike ang tumama sa Children's Hospital sa Kyiv. Giit ni Kremlin spokesperson Dmitry Peskov, walang ebidensya ang Ukraine ukol sa kanilang paratang. Hindi sila anya nagsasagawa ng missile strikes laban sa mga civilians.
Kinundena ng mga bansa at ilang organisasyon ang kamakailang malawakang pag-atake ng Russia sa Ukraine. Ayon kay Secretary General Jens Stoltenberg ng NATO, isang malaking trahedya ang mga sinapit ng mga biktima dahil sa pag-atake ng Russia. Dahil dito maglalabas ng desisyon ng alyansang militar sa pulong na gaganapin sa US upang ipakitang matinding suporta nila sa Ukraine. Tinawag naman ni Secretary General Antonio Guterres ng UN na kakilakilabot ang nasabing pag-atake kung saan maraming bata ang nasawi. Ngunit itinanggi ng Russia na sadyang tinarget nila ang mga sibilyan at sinabing ang mga ito ay tinamaan umano ng fragments mula sa air defenses ng Ukraine. Ibinasura ni UK Prime Minister Keir Starmer ang Rwanda deportation plan ni former British Prime Minister Rishi Sunak. Mula sa London, England, narito po si Sara Alcantara. Sinabi ni UK Prime Minister Keir Starmer na hindi siya handang ipagpatuloy ang Rwanda deportation scheme na sinimulan ng Conservative Party. Aniya, hindi kayang pigilan ng deportation plan ni former British Prime Minister Rishi Sunak ang pagdating ng mga asylum seekers sa United Kingdom. Look, the Rwanda scheme was dead and buried before it started. It's never been a deterrent. Look at the numbers that have come over in the first 6 and a bit months of this year. They're record numbers. That is the problem that we are inheriting. It has never acted as a deterrent, almost the opposite, because everybody has worked out, particularly the gangs that run this, that the chance of ever going to Rwanda was so slim, less than 1%, that it was never a deterrent. The chances were of not going and not being processed and staying here, therefore, in paid-for accommodation for a very, very long time. It's had the complete opposite effect, and I'm not prepared to continue with gimmicks that don't act as a deterrent. Dati nang ipinaliwanag ni Starmer na kung ibabasura ang Rwanda scheme, magkakaroon ng £75 million ang Labour government. Aniya, ang pondong ito ay gagamitin niya upang mag-deploy ng bagong Border Security Command na makikipagtulungan sa Border Force, MI5 at National Crime Agency. Magdadagdag din si Starmer ng investigators at intelligence agents upang hulihin ang mga grupong nag-ooperate ng mga sasakyang pandagat na naghahatid ng asylum seekers sa United Kingdom. Direktang magre-report aniya ang mga otoridad na nabanggit sa Home Secretary. Giit ni Starmer, hindi niya ipagpapatuloy ang isang polisiya na napakagastos at hindi rin naman makakatulong sa kanilang bansa. Sara Alcantara, London, United Kingdom para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagtagumpay sa halalan para sa pagkapangulo ng Iran ang kandidatong reformista na si Masoud Pezeshkian matapos niyang matalo ang kanyang karibal na si Saeed Halili. ملت آگاه و عزیز ایران پیروزیتان مبارک باد کار را تمام کردید و گامی بلند در مرحله دوم انتخابات شما برداشتید Mula sa 30.5 million na mga boto sa runoff na ipanalo ni Pezeshkian ang 53.6% kumpara sa kanyang kalabang ultra-conservative na may 44.3% lamang. Nahalal si Pezeshkian sa ikalawang round ng pagboto matapos makuha ang pinakamataas na bilang ng mga balota sa unang round kung saan parehas niyang natalo si Halili. Sa isang talumpati, pinasalamatan niya ang mamamayang Iranians at nangakong magsisilbing boses na mga walang boses sa kanilang bansa. Kinilala rin ni Pezeshkian ang mga hamon na kinakaharap ng bansa at nanawagan siya para sa pagkakaisa sa inilarawan niyang bagong kabanata para sa Iran. Sugatan ng isang sundalo at 2 sibilyan matapos tamaan ng shrapnel mula sa inilunsad na anti-tank missile salvo ng Hezbollah sa hilagang parte ng Israel. Ayon sa tagapagsalita ng Galilee Medical Center kung saan dinala ang mga nasugatan, ang isa sa 2 sibilyan ay 31 anyos na Amerikano na nasa malubhang kondisyon.
Una rito, ilang dosenang projectiles at anti-tank missiles ang pinakawala ng militanteng grupo ng Hezbollah sa Israel na bahagyang ikinasugat ng isang sundalo na agad inilikas mula sa lugar. Sinabi rin ng militanteng grupo na naglunsad sila ng rocket sa ilang mga Israel military sites. Gumanti naman ng Israeli military sa pamamagitan ng pag-atake sa mga istruktura ng Hezbollah. Ang naturang pag-atake ng Hezbollah ay ginawa bilang higanti sa inilunsad na airstrike ng Israeli military sa Lebanon na kumitil sa senior commander ng Hezbollah. Sinabi ng Hamas na tumitinding pag-atake ng Israel sa buong Gaza Strip ay hindi nakakatulong sa mga negosasyon upang wakasan ang digmaan. Inakusahan nila si Prime Minister Benjamin Netanyahu ng Israel sa paggawa ng mga hadlang sa mga usapang pangkapayapaan. Nagbabala si Ismail Haniyeh, pinuno ng Hamas, na ang malubhang mga kahihinatnan ng nangyayari sa Gaza ay maaari magsayang sa nasimulan ng negosasyon. Binibigyan diin niya na si Netanyahu at ang hukbong Israeli ang magdadala ng buong responsibilidad para sa pagkasira ng landas na ito. Nakipag-ugnayan din si Haniyeh sa mga mediators mula sa Qatar at Egypt ukol sa lumalawak na aksyon na militar ng Israel. Samantala, marami pang katanungan ukol sa kalusugan ni US President Joe Biden at kung kaya pa ba nitong maglingkod bilang Pangulo. Nitong Lunes, pinabulaanan ng White House na mahina na ang kalusugan ng US Commander-in-Chief. Narito si Rosel Feria para sa detalye. Pinuntirya ng reporters si White House Press Secretary Karine Jean-Pierre ng mga katanungan ukol sa kalagayan ni President Joe Biden. Sa visitor log kasi, makikitang isang doktor na espesyalista ng Parkinson's disease ang nagtungo sa White House 8 beses nitong mga nakaraang buwan. Isa sa mga pagbisita ay para makipagpulong kay Presidential Physician Dr. Kevin O'Connor. Ipinasantabi ni Jean-Pierre ang mga taong ukol sa mga pagbisita ng espesyalista dahil anya sa privacy at issue ng seguridad. Itinanggi rin ito na ginagamot si Biden laban sa Parkinson's. Going back to Parkinson's for a little bit, so to give you some answers here, has the president been treated for Parkinson's? No. Is he being treated for Parkinson's? No, he's not. Is he taking medication for Parkinson's? No. So those are the things that I can give you full-blown answers on, but I'm not going to confirm a specialist, any specialist that comes to the White House out of. Samantala, handa na si Biden bilang punong abala sa NATO Summit ngayong linggo dito sa Washington. Kinulit rin ng mga mamamahayag si U.S. National Security Council spokesperson John Kirby kung nag-aalala ba ang mga kaalyansa ng Amerika sa kalusugan ng Pangulo. I think the question presupposes the notion that they need to be reassured of American leadership and President Biden's commitment, and I don't believe that's the case. We're not picking up any signs of that from our allies at all, quite the contrary. Magsisimula ang 3 araw na summit ngayong Martes sa Washington. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Susunod, mga turista sa Barcelona pinaulanan ng tubig na mga nagpoprotesta. Australia ay nakusahan ng China-backed hackers sa cybercrimes. At pagsasara ng Cartoon Network viral ngayon sa social media. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya.
Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Nagbabalik ang mata ng Agila International sa pagpapatuloy ng ating mga balita ngayong gabi. Patay ang nasa 7 katao matapos mag-landfall ang Hurricane Beryl sa Houston, Texas. Ayon sa lokal na ulat, sa kasalukuyan ay walang kuryente ang nasa 2.1 milyong residente sa lugar nang tamaan ng ilang electrical towers. Naputulan din ang nasa 30% sa mga residente ng internet connection sa pagkasira naman ng mga cell towers sa lugar. Batay sa ulat, panahon ng weather station sa Texas patungong timog silangan ng Hurricane Beryl na may lakas na 75 miles per hour at bugsong 90 miles per hour. Dagdag pa ng weather stations na inaasahan ang paghina ng Hurricane Beryl sa mga susunod na araw. Libo-libong tao ang nagprotesta sa Central Barcelona dahil sa mass tourism na nararanasan ng kanilang lungsod. Nanawagan ng mga residente sa kanilang gobyerno na limitahan ang turismo sa kanilang lugar. Gamit ang kanilang water guns ay inispreya ng mga tubig o ng tubig ng mga nagpoprotesta ang mga turista. Sinabi pa nila na hindi raw for sale ang Barcelona kaya dapat umuwi na ang mga turista sa kanilang bansa. Ayon sa property website na Idealista, tumaas ng 18% ang house rentals sa Barcelona at Madrid noong nakaraang buwan. Kaya nag-anunsyo si Barcelona Mayor Jaume Colboni na unti-unti nitong aalisin ang lahat ng short-term house rentals. Anya, ito ay upang mapigilan ang patuloy na pagtaas ng housing costs at maibalik sa mga residente ang karapatang magkaroon ng mga tirahan. Nagkasundo na ang Paramount Global and Skydance Media ng isang merger agreement. Ayon sa nasabing deal, ibebenta ni non-executive chairperson Sharit Redstone ang controlling stake shares ng kanyang pamilya para sa Paramount Global. Mamumuhunan din ang Skydance ng $88 billion sa Paramount, kabilang narito ang pagbabayad ng $2.4 billion para sa national amusements. Ang channels ng dalawang kumpanya ay may global reach na umaabot sa 4.3 billion subscribers na nakalatag sa mahigit 180 bansa. Sinabi ng Paramount na inaasahan itong maisara ang kasunduan sa Skydance sa susunod na taon. Noong Lunes, saglit na nalampasan ng chipmaker na Taiwan Semiconductor Manufacturing Company o TSMC ang $1 trillion market capitalization. Ito ay sa patuloy na paglakas ng artificial intelligence pagdating sa tech stocks. Si NJ De Guzman para sa report. Hawak ng TSMC ang higit sa kalahati ng output ng chips sa buong mundo. Supplier ito mula iPhone ng Apple hanggang sa artificial intelligence hardware ng Nvidia. Saglit na lumampas ang kumpanya sa hangganan ng $1 trillion market capitalization noong Lunes sa pagbubukas ng opening bell sa New York. Saglit dahil dumulas rin ito pababa sa kalaunan ng trading ng araw. Tumaas ang halaga ng share ng TSMC ngayong taon sa 85%. Nasunod ito ng pagtaas rin ng halaga ng Nvidia na gumagawa ng AI chips at software
nang saglit na naging pinakamalagang kumpanya sa buong mundo sa pagpasok ng tag-init. Dominado ng TSMC ang industriya ng global chip. Karamihan sa mga planta nito ay nakabase sa Taiwan, isang self-ruled island na pilit inaangkin ng China. Ang mainit na pagnanais sa TSMC shares ay sa gitna na umiinit ring tensyon sa China. NG De Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sinisisi ng Canberra ang China-backed hacker na APT-40 sa mga naitalang cybercrimes ng Australian government. Batay sa inihaing joint report ng Australian Cybersecurity Center, kumikilos ang APT-40 para sa Ministry of State Security ng China. Hindi nagbigay ng komento ang Chinese Embassy sa Canberra sa paratang ng Australia. Magugunit ang nagbintang din ang Estados Unidos at Britanya sa Beijing na nagsasagawa ito ng cyber espionage campaign kung saan ay nabiktima nito ang milyong mga mambabatas, academics and journalists mula sa dalawang estado. Paliwanag ng dalawang bansa, ang APT-30 naman or 31 in China ang responsable sa naging network intrusion. Naging matagumpay ang launching ng SpaceX sa unang domestic satellite ng Turkiye. Una nang inanunsyo ni Turkish President Recep Tayyip Erdogan sa social media ang naging launching ng Turksat 6A sa pamamagitan ng Falcon 9 rocket ng SpaceX. Paliwanag ni Turkish Minister of Transportation and Infrastructure, mula sa nakamit na landmark achievement ng Turkiye, mapapabilang na ito sa 11 bansang kayang magtayo ng high-tech communication satellite. Layo ng Turksat 6A na maingatan ng military traffic sa loob ng Turkish borders habang nagbibigay naman ito ng commercial services mula India, Thailand, Malaysia at Indonesia. Inimbitahan ni King Charles ang West Indies cricket team sa Buckingham Palace upang parangalan. Ayon kay Team Captain Craig Brathwaite, ay isang karangalan na sila ay naimbitahan ng hari ng palasyo. Anya, isa ring magandang oportunidad na nakilala ng kanyang koponan si King Charles. Dagdag pa ni Brathwaite, nais din nilang mabigyan ng kasiyahan ang West Indians, lalo na at karamihan sa mga ito ay biktima ng Hurricane Beryl. Ipinaabot ni King Charles ang kanyang pag-alala sa mga biktima ng bagyo at pamilya ni Brathwaite na nasa Caribbean Islands. Nagbigay din ng £500,000 ng United Kingdom upang tulungan ang mga nasalanta ng bagyo. Nagpaabot din si King Charles ng paghanga kina Brathwaite at sinabi nito na sana ay maging halimbawa ang West Indies team para sa mga kabataang naglalaro ng cricket sa England. Kumakalat ngayon sa platform X ang trend na magsasara na ang Cartoon Network na naging bahagi ng libo-libong childhood memories mula sa mga natatanging palabas nito. Nagsimula ang lahat ng ito nang mag-post sa X ang account ni Animation Workers Ignited kung saan sinabi niya ang linya na Cartoon Network is essentially dead. Kasunod ito ng mga balita at problema na kinakaharap sa mundo ng animation, partikular ang sunod-sunod at maramihang pagtatanggal ng mga trabahador. Agad na mga naging viral ang video ng kanyang ipinost na umabot na sa mahigit 3 milyong views sa loob lamang ng 4 na oras. Bukod dito ay binahagi ng ilan sa mga users ang mga hindi nila malilimutang cartoon shows, pati na rin ang kanilang paboritong cartoon characters. Kabilang rito ang Courage the Cowardly Dog, The Grim Adventures of Billy and Mandy, The Powerpuff Girls, Ben 10, Adventure Time at marami pang iba. Samantala, lumalabas na ang balita sa pagsasara ng Cartoon Network sa Platform X ay walang katotohanan at ito ay bahagi lamang ng isang trend. Tampok ang Canadian singer na si Justin Bieber bilang panauhin matapos itong kumanta sa pinakabigating kasal na idinaos sa India.
Lumipad ang singer para magtanghal sa mga natatanging bisita at sa ikakasal na sina Anant Ambani at Radhika na ginanap sa Mumbai. Bukod kay Justin ay naging parte rin ng pre-wedding ang singer na si Rihanna na sinundan naman ng mga kanta ng The Backstreet Boys, singer na si Katy Perry at ng Italian tenor singer na si Andrea Bocelli. Inaasahan namang nakatanggap si Justin ng $10 million para sa pagkanta habang si Rihanna naman ay maaaring binayaran ng $7 million. Ito na ngayon ang isa sa mga kasal na pinaglaanan ng ilang milyon para sa lugar, pagkain at listahan ng iba't ibang tanyag na international singers. Dagdag pa rito ang pagdalo ng head ng Reliance Industries na si Mukesh Ambani na may tinatayang nasa $115 billion na net worth. Samantala, nagmistulang concert naman ang pre-wedding dahil bukod sa kantahan ay bumida rin ang mga kasuotan ng mga bisita na kanila namang ibinahagi sa social media. Barbie star na si Margot Robbie buntis sa asawang film producer na si Tom Ackerley ayon sa report. This Barbie is going to be a mother. Ito ay ayon sa report ng isang magazine na nagsabing buntis ang aktres na si Robbie sa edad na 34. Kasing bilis kumalat sa Barbie Land ang balitang buntis ang aktres matapos makita ang mga larawan ng mag-asawa sa Italia kung saan makikita ang baby bump ni Robbie. Tila real-life Ken and Barbie naman ang dalawa na unang nagkita noong 2013 sa isang pelikula kung saan assistant director si Ackerley at supporting actress naman si Robbie. Noong 2016, pribadong ikinasal ang dalawa sa Australia kung saan isinikreto rin nila ang kanilang engagement. Samantala, wala pa rin komento ang dalawang soon-to-be parents sa nasabing report. And good news para sa mga moviegoers dahil nagbabalik na po ang Agatha All Along series. Ito ay matapos ilabas ang trailer nito. Hango ang series sa Marvel Comics at palabas na WandaVision na nagbigay buhay para sa isang natatanging karakter. Mapapansin din dito ang ilang tauhan sa WandaVision kagaya ni Deborah Jo, Sharon Davis na isang residente na nakatira sa Westview at nasa ilalim ng kapangyarihan ng Wanda. Bukod dito ay mayroon namang iba't ibang pamagatang series na kinabibilangan ng Agatha House of Harkness, Agatha Coven of Chaos at marami pang iba. Maglalabas din ang series ng two-part premiere sa September 18 na maglalaman ng 7 episodes. Samantala, kapansin-pansin sa trailer na hindi nila masyadong ibinigay ang buong kwento ng bida na si Agatha kung saan mas dapat pang abangan ang ibang mga karakter na magbibigay kulay sa buong kwento. Susunod, eco-test sa Copenhagen magbibigay ng ilang papremyo. K-pop boy group na Stray Kids nakatakdang magbalik sa Pilipinas. At abangan ang iba pang mga istorya pagdating ni Alma Angeles at ng Net25 World News. Lahat po yan sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. Mga maiinit na balita at rumaratsyad ang usapan ng bayan. Ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita. 100% talakayan. Lunes hanggang Biyernes. Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga. Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila. At sa Net25. 100%! Sa Net25, let's get together. Sa Net25. Eto na naman kami, nagbabalik kusina sa bagong season ng Lutong Daza. Kung na-miss nyo kami, mas na-miss namin kayo. Kaya naman naghanda talaga kami ng mga bagong recipes na for sure mapapawaw kayo. Samahan pa natin ang mga mahilig kumain ng mga celebrity guests tulad ni Karim
Alex Garossi, Carly Martin, Christopher Rojas, Raisa Senon, Modern Nanay Con Cruz at marami pang iba. Magkita-kita tayo sa kusina ng Lutong Daza. All new recipes, all new episodes. Tuwing Sabado, alas 11 ng umaga, dito lang sa Net25. Let's net together. Sa Net 25. Sa Net 25. Sa kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together. Sa Net 25. Sa Net 25. It is a signal to the world that we are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sa Net 25. Mga kaunaw, the long wait is over dahil 8 tawanan tayo ulit sa ating bagong season ng Lap Trip at Kulitan. May mga magbabalik na pranksters na level up ang pang-play time. Papa P, next level na rin ang mga prank challenges. Piliin sa mga boxes na yan kung nasaan ang hotdog. Siguradong happy ang buong family sa ating mga pranks at practical jokes na sobrang lupit sa kulit. 1, 2, 3, sip-sip. Ano kayo panlasan yan? Dahan natin. So, what are you waiting for? 8 ba o 4? 8. Trying to buy a new iPhone. You guys have any extra money? I'll accept card reader too. Wala pera. Wala pera. Oh, here. QR code. Join sa pagkikipagkulitan sa new season ng pinakamakulit at pinakamasayang prank show sa balat ng telebisyon. Kasama ang one and only prank master, Joey De Leon. That's me. Oh no, it's Bio. Bio only tuwing Sabado alas 8 ng gabi sa Net 25. Let's net together. Sa Net 25. Sa Net 25. Makatatanggap po ng libreng pagkain at ilang papremyo ang mga turistang lalahok sa Eco-Task ng Copenhagen. Ilulunsad sa July 15 ang nasabing aktibidad para hikayatin ang mga turistang iwasan ang pagkakalat at panatilihin ang kalinisan habang bumibisita sa lugar. Dagdag pa rito ay makakatanggap din sila ng libreng pananghalian, kape at kayak rental kung sila ay makibabahagi rito. Pinangalanan ng programa na Copenpay na nakadisenyo para protektahan at pangalagaan ang kalagayan ng kapaligiran. Binigyan din nila na ito ang nagsusulong ng trust-based sa mga aktibidad na may kinalaman sa pagiging eco-friendly ng bansa. Samantala, sinabi naman ng gobyerno na ilan sa mga dapat linisin na lugar ay ang mga tourist attractions kagaya ng museums, rooftop bars, and kayaking charities.
Samantala, ikinatutuwa ngayon ng mga K-pop fans ang balita na magbabalik ang K-pop boy group na Stray Kids sa Pilipinas para sa kanilang Dominate concert tour. Kinaabangan na ang pagbabalik ng Stray Kids sa November 23 sa Philippine Arena bilang bahagi ng kanilang world tour. Kabilang sa mga kontinente na kanilang pupuntahan ay ang Asia, Australia, North America, Latin America at Europe. Inaasahan din na ilalabas ng grupo ang kanilang mini album na 8 sa July 19. Matatandaan na huling pumunta ang grupo sa bansa noong December 2023 para sa Asia Artist Awards. Samantala, kinabibilangan naman ang grupo ng mga miyembro na si Bang Chan, Lino, Changbin, Yoonjin, Han, Felix, Xiongmin at IN. At nakabalik na po ang miyembro ng K-pop girl group na ITZY na si Lia matapos itong magpahinga at hindi muna sumali sa mga promotional activities ng buong grupo. Ayon sa JYP Entertainment, ang pagbabalik ni Lia ay magandang balita para sa ilalabas na bagong album. Inaasahang mailabas ang album sa mga susunod na buwan, subalit hindi pa nila nililinaw ang eksaktong araw nito. Matatandaang nagsimulang magpahinga si Lia noong September 2023 matapos itong makaranas ng matinding tensyon at anxiety. Kasunod nito ay dumaan sa pagpapahinga at pagpapagaling si Lia na ngayon naman ay kinakikitaan na ng magandang pagbabago. Samantala, binubuo ang grupo ng ITZY ng mga miyembro na sina Yeji, Ryujin, Chaeryeong, Lia at Yuna. Nakilala rin ang grupo sa mga hit songs nila na Swipe, Cake, Dala Dala, ITZY at marami pang iba. Grabe, ang cute nila, no? Alam mo, hindi man ako K-pop fan, it's easy to imagine kung bakit patok na patok talaga sila sa mundo, ha? I'm not just saying among Filipinos, but in the eyes of the world, parang grabing patok ng mga K-pop. Imagine mo na nga, di ba, kahit hindi sila talaga atleta, nagiging ano pa sila, ambassadors pa sila ng diba? napakaraming sporting events and activities. Diba? Imagine sa Paris Olympics, di ba? Diba sino maglalahit ng torch? Diba? Isang K-pop star din. Ang alam ko, kung hindi ako nagkakamali, si Suga naging NBA ambassador pa yan. Diba? Pero nakita na ba natin siya maglaro ng basketball? Yun na nga. Baka something to look forward to yan. Pero diba, it's amazing how these mga K-pop artists are really getting, world acclaim din, diba? Bukod sa pagkanta at pagsayaw nila, meron pa mga ibang aspeto ng buhay nila na nakikilala sila for. At ang maganda sa kanila, napaka-rigorous ng training nila. Ito, I'm saying this because I'm a K-drama aficionado. So medyo nabantayan ko rin yung kanilang training na pinagdadaanan nila. Talaga napaka-rigorous ng training, the discipline, and the values talaga na ini-instill sa kanila. Kung makikita natin sa mga K-drama natin dito sa Net 25, di ba? Talaga yung family values is very intact among the Korean superstars. And I think this is a very good example of being role models to the youth. Tsaka ano lang yan, I think it helps them set high goals for themselves, di ba? Kasi hindi naman porke nag-training ka to be a K-pop artist someday, garantisadong makakapwesto ka bilang miyembro ng isang group, di ba? Parang ganun. But yung matututunan mo sa experience na magte-train, malaking bagay na magagamit mo sa buhay mo in general, di ba? Yun. Kaya we should take every opportunity as a learning opportunity. Oo. Not to mention, di ba, yung health mo pa mapapangalagaan kasi talagang they stay slim, di ba? Lagi silang may pagsasayaw, may pagkanta, so they keep fit. Siyempre, ang paalala lang natin, kasabay po ng pagdijeta or pag-watch ng ating mga kinakain, dapat proper nutrition pa rin at makuha natin ang lahat ng nutrients. Huwag naman sumobra-sobra. Dapat balansyado, di ba? Balance. And that's what life is all about naman, di ba? A good balance will make, di ba, good living. Parang gano'n. Ako ito, alam ko ito sa susunod sa atin, mahilig din sa K-pop. Totoo ba? Oo, kaya tignan natin. Tanungin natin mamaya si Miss Alma kung sino naman ang kanyang favorite K-pop. Oo, tama. Subalit, tandaan, narito po kami para maghatid ng balita sa amang dako na mundo. Muli, ako po si Ricky Matay. At ako naman, si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma.
Thank you, Nina and Ricky. I'm Alma Angeles for Net 25 World News. We begin here in the Philippines. Tensions rise in the South China Sea as China claims a massive Coast Guard ship operating within the Philippines' Exclusive Economic Zone, or EEZ, is actually in Chinese territory. The Philippine Coast Guard says a 165-meter Chinese vessel entered their 200 nautical mile EEZ on July 2nd. And China's foreign ministry disputes this, claiming the area, including Sabina Shoal, belongs to China's Spratly Islands and is not within Philippine territory. Meanwhile, on the other side of the Pacific, some much-needed relief arrived. Hurricane Beryl, which slammed the southern U.S. state of Texas as a Category 1 hurricane on Monday, was downgraded to a tropical depression Monday evening. Despite weakening, Beryl still caused significant damage, killing at least 4 people and leaving millions without power in the scorching summer heat. 6 people have died of heat stroke in Tokyo as Japan swelters under a rare rainy season heat wave, prompting authorities to issue a flurry of health warnings. Has the president been treated for Parkinson's? No. Is he being treated for Parkinson's? No. Meanwhile, in the U.S., Joe Biden asserts that only the Lord can make him quit the presidential race, as the White House denied he had Parkinson's disease following a disastrous debate performance. And forget dusty plains and rusty landscapes. Mars, it turns out, is a bit of a cosmic shooting gallery. New probe from NASA's InSight lander reveals a surprising truth. The red planet is bombarded by basketball-sized meteorites way more often than we ever imagined. And we begin here in the Philippines, a clash of claims in the South China Sea. The Philippines accuses a massive Chinese Coast Guard ship of entering its exclusive economic zone. China, however, maintains the vessel is within their territory near Sabina Shoal, which they consider part of the Spratly Islands. Take a look. Now, Manila believes deterrence is key. In a significant move, the Philippines recently signed a defense pact with Japan yesterday. And this pact, signed during a ceremony in Manila with the visiting Japanese foreign minister, allows for the deployment of Japanese forces in the Philippines and vice versa. Now, both sides can also conduct joint military exercises. The 165-meter vessel, one of the world's largest Coast Guard ships, anchored near Sabina Shoal, located within the Spratly Islands. The Philippines considers Sabina Shoal part of its territory, while China claims the entire Spratly Island chain. Xianbingjiao is part of China's Nansha Qundao and does not belong to the Philippines' exclusive economic zone. The patrols and law enforcement by Chinese military and Coast Guard ships in the waters of Xianbingjiao are consistent with China's domestic laws and international law, including UNCLOS. Upon detecting the Chinese ship, the Philippine Coast Guard promptly issued a radio challenge, inquiring about its intentions and purpose. A Coast Guard vessel 5901 within the vicinity waters of Sabina Shoal. This is Philippine Coast Guard vessel BRP Teresa Magbanwa, MRRV 9701. You are sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone. What is your intention? Over. However, the Chinese vessel did not respond. The Philippines views this action by China as an intimidation tactic. There have been previous incidents in the region where the Chinese Coast Guard has allegedly chased and harassed Filipino fishing vessels. Last month, reports emerged of clashes between the two sides, with the Chinese Coast Guard using water cannons and even resorting to weapons like sticks, knives, and axes. This latest development adds to the ongoing territorial dispute in the South China Sea, where several countries have competing claims.
Heavy rains in Indonesia have triggered a deadly landslide near an illegal gold mine on Sulawesi Island. At least 12 people are confirmed dead, with dozens more missing. Rescue efforts are hampered by difficult terrain after bridges leading to the site collapsed. The search continues for survivors. Ken Cruz reports. Rescuers managed to pull 40 people out of the mud. Local media reports about 100 villagers had been digging for gold on Sunday when the ground gave way. As well as miners, the victims included others who operated stalls near the mine. Officials say the dead included 3 women and a 4-year-old boy. Korban yang berhasil dievakuasi sudah dibawa ke rumah sakit Bayangkara. Yang tadi malam yang disampaikan itu di rumah sakit, tapi di rumah sakit Bayangkara. Jadi yang korban yang selamat dibawa ke rumah sakit yang terdekat. Heavy rain and blocked roads are hampering rescue efforts. Several bridges in the area collapsed. Medan yang sangat sulit karena akses untuk ke atas yang bisa dilalui oleh pemotor penambang atau ojek-ojek yang biasa melalui di lokasi. Semua jembatan yang akses jalan ke lokasi terputus. Jadi sulit untuk mengakses ke atas. Jadi dipakai dengan jalan kaki. And rescuers had to travel to the site of the disaster by foot due to difficult terrain. At least 180 people have been deployed as part of the rescue operation, including police officers and soldiers. Unlicensed mines are common across the mineral-rich Southeast Asian archipelago. Abandoned sites attract locals who hunt for leftover gold ore without proper safety equipment. Indonesia is prone to landslides during the rainy season between November and April, but July is usually dry and heavy rains are rare. In May, at least 15 people died after landslides and flooding in South Sulawesi province swept away dozens of houses and damaged roads. A landslide in the same province the month before killed 20 people. David Oyer for Net25 News. Dangerously high temperatures are gripping Tokyo as a rare heat wave sweeps across Japan's rainy season. Authorities are urging residents to take precautions after 6 people died from heat stroke in the capital. Over the weekend, scorching temperatures reached a record-breaking 40 degrees Celsius or 104 degrees Fahrenheit in central Shizuoka, exceeding the national extremely hot threshold of 35 degrees. This unusual heat is attributed to a powerful South Pacific high-pressure system. Heat stroke warnings blanket much of the country, advising people to stay hydrated, avoid strenuous outdoor activity, and utilize air conditioning when possible. Tokyo experienced record highs near 40 degrees on Monday, with 3 heat stroke deaths reported on both Saturday and Monday. Heat stroke poses a serious threat in Japan, which boasts the world's second oldest population after Monaco. Elderly residents, infants, and those living alone or lacking air conditioning are at particular risk. The Japanese Association for Acute Medicine warns of a nationwide rise in heat-related deaths, with fatalities surging from a few hundred annually 2 decades ago to around 1,500 in 2022. They emphasize the severity of heat stroke, comparing it to a major natural disaster and advising against unnecessary outings. The stark contrast in Tokyo's climate is clear to 67-year-old business executive Bikiyo Nakahara. 私、東京出てきても、50年ぐらいになったけど、出た頃はこんな暑くなかったんで、夏でも。で、冷夏なんてあったから、夏でもほら30度超えない年なんか稀にあったんですよ。で、今はもうほら毎年暑くなるから、それはかなり感じます。With heat waves becoming a global phenomenon, tourists are adapting. We knew, we read about it, but we didn't know what to expect. And yes, it is hot, it is humid. So the plan is going sightseeing a little bit, drinking a lot of liquid. Maybe when we get too hot, we can get into a shop, look around, chill a bit, and then go back to the street. That's the plan.
Tropical storm Beryl is proving to be a force unlike any Texas has faced before. The storm has ripped through Texas, leaving a trail of devastation in its wake. At least 4 people are confirmed dead and millions are sweltering in the summer heat without power. Floodwaters are rising across the state, putting countless drivers in need of rescue. The National Hurricane Center reported Beryl made landfall near Matagorda on Monday morning. While weakening as it moved inland, the storm still brought heavy rain and strong winds. Houston, a sprawling city of 2.3 million, bore the brunt of the storm early Monday with hurricane-force winds and flooding. Authorities confirmed at least 4 storm-related deaths. Harris County Sheriff Ed Gonzalez announced the deaths of a 53-year-old man and a 74-year-old woman, both killed when trees fell on their homes. Later, Houston Mayor John Whitmire reported another fatality, a person who died in a fire possibly caused by lightning. A police officer also died in floodwaters while responding to the storm. Well, one of our heroes, a civilian employee of HPD, Tier 1, coming to work this morning. We were asking Tier 1 to make it to work. He came off 45, got into flood conditions there at the Houston Avenue underpass, knew he was in trouble, called HPD friends for help. And I've been there all afternoon watching his colleagues retrieve his body from his submerged car. Horrible situation. Along the Texas coast, AFP journalists witnessed numerous waterfront homes and buildings with roofs ripped off by the wind. Several communities issued voluntary or mandatory evacuations in anticipation of the storm. Say that I'm seeing more of this kind of damaging weather than I've ever seen before. I mean, this is just the beginning of July. And for us to have a storm of this magnitude is very rare. Yeah, the night was pretty quiet. We lost power about 5:15. I slept fine. And then I woke up with sunrise and then watched the storm. So I think the worst was after 5 o'clock this morning. And then I noticed the fences were down. So for a Category 1 storm, it's quite a bit of damage for a Category 1. It's more than we expected. Beryl holds a unique place in hurricane history. It's the first recorded storm to reach Category 4 intensity in June and the earliest to reach the most powerful Category 5 in July. Additionally, it's the earliest hurricane landfall in Texas in a decade. The early formation and power of Beryl highlights the increasing rarity of such storms early in the Atlantic hurricane season, which runs from June to November. Scientists believe climate change may be a factor, with warmer ocean temperatures providing more energy for storms to rapidly intensify. A motorcyclist has become the tragic victim of Death Valley's scorching heat wave. Park officials are urging caution as temperatures remain dangerously high, with high forecasts in the low 50s Celsius throughout the week. EJ Gonzalez has more. First responders treated 4 of the bikers at the scene Saturday for heat stress. A 5th ended up in hospital for more extensive treatment. The name, age, and gender of the dead motorcyclists have not been released. The bikers had been at Badwater Basin when they succumbed to the heat. It's considered to be the lowest point in North America, some 86 meters below sea level. The temperature there reached just about 55 degrees Celsius or 128 degrees Fahrenheit. The heat wave continues with temperatures Monday reaching 52 degrees Celsius. For the remainder of the week, daytime highs are expected to be in the low 50s. Authorities are warning park visitors to limit their time outside air-conditioned vehicles or buildings, and they advise against hiking after 10 o'clock in the morning. Park officials tell people traveling through the park to be prepared to survive. Most of the park does not have any cell phone service. They also say medical helicopters cannot respond to emergencies when the temperatures are above 49 degrees Celsius
because the aircraft cannot fly safely. EJ Gonzalez for Net 25 News. Joe Biden asserts that only the Lord can make him quit the presidential race as the White House denied he had Parkinson's disease following a disastrous debate performance. And new data from NASA's seismic instruments on Mars reveals a surprising bombardment. Basketball-sized meteorites pelt the red planet nearly every day, 5 times more frequently than previously thought. That and more when we come back. Mula sa Net25 News, ako po si Alex Santos. At ako naman po si Ali Soto. Matatag, matapang at matapat na balitaan. Yan ang aming ihahatid Lunes hanggang Biyernes. Alas 6 hanggang alas 7:30 ng gabi. Mata ng Agila Prime Time. Dito sa Net25. Let's get together. Net 25. Net 25. It is a signal to the world that we are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Net 25. Welcome back. A deadly attack by Russia has shaken Ukraine. Missiles rained down on cities across the country, with a children's hospital in Kiev bearing the brunt of the assault. World leaders are condemning the strike as barbaric, while Ukraine calls for a stronger response from its allies. Thomas I. Likeness reports. This is the aftermath of the airstrike. You can see dozens of volunteers, including hospital staff and rescue workers. They're digging their way through the debris in a desperate search for survivors. Kyiv's mayor says at least 2 people at the hospital died. Both are adults, one of them a doctor. Ukrainian President Volodymyr Zelensky called for an emergency meeting of the United Nations Security Council over the barrage. He urged Ukraine's allies to deliver a stronger response to Russia's attack. Хотілося б також разом з вами почути від партнерів більшу стійкість і сильну відповідь на той удар, який Росія в черговий раз зробила по нашому населенню, по нашій землі, по наших дітях. І тут не треба чекати від мене, тут треба чекати від партнерів. Ми відповімо цим людям. Ми відповімо Росії потужно з нашого боку, обов'язково. Тут питання до партнерів, чим вони можуть відповідати. U.S. State Department spokesman Matthew Miller denounced the Russian action. We've seen Russia unleash another savage missile attack hitting civilians in Kyiv and other cities across Ukraine. We are seeing reports that at least 23 civilians were killed in Ukraine in these missiles attacks. France's foreign ministry called the bombardment of a children's hospital barbaric. And Canadian Prime Minister Justin Trudeau described the attack as abhorrent. Russia denies attacking the hospital, claiming the extensive missile damage in Kyiv had been caused by Ukrainian air defense systems. Moscow says its forces had struck their intended targets, which it adds were only defense industry and military installations. Meanwhile, Russian President Vladimir Putin is hosting Indian President Narendra Modi, who's on a state visit to Moscow. The U.S. State Department's Miller is pushing Modi to raise the issue of sovereignty with Putin. We would urge India, as we do any country when it engages with Russia, to make clear that any resolution to the conflict in Ukraine needs to be one that respects the UN Charter, that respects Ukraine's
territorial integrity, Ukraine's sovereignty. It's unlikely Modi will accede to the U.S. request. India has a long-standing relationship with Moscow dating back to the Cold War. It has refused to join Western sanctions over the Ukraine war, instead turning to Russia for discounted energy imports. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. A specialist in Parkinson's disease from Walter Reed National Military Medical Center has made at least 8 visits to the White House over the past year. And despite this, the president's press secretary has stated that President Biden is not receiving treatment for Parkinson's disease. And this week is particularly important for the 81-year-old president, as numerous world leaders are gathered in Washington, D.C. for a significant NATO summit. Arlene Ocampo has more. Reporters peppered White House Press Secretary Karine Jean-Pierre with questions about Biden's health. Visitor logs indicate a doctor specializing in Parkinson's disease had been at the White House 8 times in as many months. One of those visits included a meeting with presidential physician Dr. Kevin O'Connor. Jean-Pierre sidestepped questions about the specialist's visits, citing privacy and security issues. Right? So I am telling you that he has seen a neurologist 3 times while he has been in this presidency. That's what I'm saying. I am telling you that he has seen them 3 times. That is what I'm sharing with you, right? So every time he has a physical, he has had to see a neurologist. So that is answering that question. No, it's not. No, it is. It is. You're asking me. I cannot. But I also said to you, Ed, I also said to you, for security reasons, we cannot share names. We cannot share names. She flatly denied Biden is being treated for Parkinson's. Going back to Parkinson's for a little bit, so to give you some answers here, has the president been treated for Parkinson's? No. Is he being treated for Parkinson's? No, he's not. Is he taking medication for Parkinson's? No. So those are the things that I can give you full-blown answers on, but I'm not going to confirm a specialist, any specialist that comes to the White House out of privacy. Meanwhile, Biden is getting set to host a NATO summit this week in Washington. I'm about to host the NATO nations in Washington. We put them together. The world's looking to us. Not a joke. The world is looking to America. Not to carry their burden, but to lead their hopes. Reporters grilled U.S. National Security Council spokesman John Kirby about whether American allies have expressed concern about Biden's health. What is the president's, does the president feel, how does he plan to reassure American allies in NATO that he is up for the job now when he couldn't confront Trump on stage then? I think the question presupposes the notion that they need to be reassured of American leadership and President Biden's commitment, and I don't believe that's the case. We're not picking up any signs of that from our allies at all, quite the contrary. The conversations that we're having with them in advance, they're excited about this summit, they're excited about the possibilities and the things that we're going to be doing together, specifically to help Ukraine. NATO allies begin a 3-day summit today in Washington. Arlene Ocampo for Net 25 News. Australia's Cyber Intelligence Agency issued a rare warning today regarding the escalating threat posed by state-backed Chinese hackers. Now, they stated that these hackers are actively searching for vulnerable targets. The Australian Signals Directorate, or ASD, singled out a specific hacking group, the APT-40, in a detailed technical advisory note. The note analyzed APT-40's evolving techniques, highlighting their concerning methods. The advisory note stated, and I quote, APT-40 has repeatedly targeted Australian networks, as well as government and private sector networks in the region. Now, the threat they pose to our network is ongoing. The ASD further revealed that APT-40, which stands for Advanced Persistent Threat, is believed to be conducting malicious cyber operations for an arm of Chinese Ministry of State Security located in Hainan province. The directorate also warned that APT-40 specifically targets old and forgotten devices that were still connected to sensitive computer networks. And this tactic allows them to infiltrate systems under the radar. Attribution
Attribution of sophisticated cyber attacks is both technically difficult and politically fraught, and comes at the risk of angering China. Beijing's foreign ministry hit back when asked about the report at a regular press conference. 有关方面再次拿中国网络攻击来炒冷饭，借网络安全问题污蔑抹黑中国，中方对此坚决反对。事实上，一段时间以来，中国的有关机构发布了包括美相关 APT 组织分析报告在内的多份分析调查报告。 The Australian advisory note was co-authored with input from the United States, the United Kingdom, Germany, Japan, South Korea, and other international partners. And forget dusty plains and desolate landscapes. Mars is a cosmic shooting gallery. New recordings from NASA's InSight lander reveal a surprising truth. The red planet is bombarded by basketball-sized meteorites way more often than we ever imagined. By listening to the internal rumblings of the planet, scientists discovered impacts happening on a yearly basis, 5 times higher than estimates based on space imagery alone. Instead of relying on distant photos, we can now hear these impacts directly, according to Gareth Collins, co-author of the study, highlighting the advantage of seismic data. The culprit? Frequent dust storms on Mars that obscure the view for orbiting spacecraft. Now, these storms make it difficult to spot the craters, especially smaller ones from space. InSight's sensitive seismometer, however, proved to be a powerful one. By detecting a specific acoustic signal from impacts, researchers could estimate the size and distance of craters from the lander. Extrapolating this data across the planet provided a much more complete picture of Martian bombardment. This is the first time we've been able to determine meteorite impact rates on Mars through seismic data, according to Domenico Giardini, another researcher involved in the study. He emphasizes that this new information is crucial for planning future missions to the Red Planet, especially to those involving human crews. The study also estimates that a large meteorite forming a crater 30 meters wide strikes Mars roughly once a month. Now, this is a significant detail for any astronaut hoping to explore the Martian surface. And that's it for tonight's broadcast of Net 25 World News. On behalf of the Mata ng Agila team, I'm Alma Angeles. Thank you all for joining us. Good night. This program is supported by Hyla Philippines. With Hyla, breathing is an experience. Contact us for free demo. For more details, please call or message us 0917-532-7608, 0920-903-3635. Together, Sunnet 25, Sunnet 25. Papalapit na naman ang weekend, ibig sabihin it's again a new episode on Corina Interviews. Sino nga ba si Romel Francisco Marbil, ang ika-30 PNP chief ng Pilipinas, sa likod ng kanyang uniforme? Nakilala natin siya sa pagharap niya sa mga issue patungkol sa mga krimen na kinakaharap ng ating bansa at ng pinakaordinaryong tao. Pero paano nga ba niya nabuo ang pangarap niya sa pagiging isang pulis?
Ano ang buhay niya bilang isang ama, anak at asawa? Lahat yan matapang niyang sasagutin habang tayo ay nagtutour for the first time sa White House ng Camp Crame. Ngayong linggo yan sa Corina Interviews, 6 p.m. pagkatapos ng comedy series na Goodwill sa Net25. Together sa Net25. Sa Net25. Di ba dati, gusto lang natin mapuntahan ng Cebu? What if, mabigyan tayo ng chance? Maikot ang buong Cebu. Gamit ang sarili mong motor. Sa tingin mo? Motorcycle Republic, tuwing Sabado, 5 p.m. to 6 p.m. Let's get together sa Net25. Sa Net25. Bukod sa Pindutan Showdown ay nag-acting ang showdown ang mga taga-gamers na service crew. Kayo na lang yung pamilya ko. Kayo na lang yung meron ako. Oo. Pero ang tingin mo sa akin, Ano? lalabas na ng gate. Kung ang octopus ay may 3 puso, ilan naman ang puso ng ipis? Hindi po, 0. Ang ipis, kahit inaapak-apakan, may puso din yan. And this is Tara Game! Agad-agad! Let's get together sa Net25. Goodwill Season 4, tuwing linggo, 5 p.m. Dito lang sa Net25. Let's get together sa Net25. Sa Net25. Sa kada umaga, welcome ang lahat. Mula sa mga veteranong komedyante. Ay, nandiyan ka pala eh! Ano ka ba? Ano kakain ng Jomay? Mula nang dumating ka 342. Pag may muta, direkta na. Hindi ko na aalis yung ganon. Trending social media celebrity. Maayong umaga sa inyong tanan. At mga kilalang public servants. Everybody needs to abide with the traffic rules and regulations. Ang purpose doon, gusto ko, pag masaya yung tao, yun ang kaligayahan ko basta masaya. So kung napasaya ko yung isang tao, masaya na ako. Come on, come all! Sa pinakamasayang kabanding tuwing umaga, kada umaga! Let's get together sa Net25. Sa Net25. Eto na naman kami, nagbabalik kusina sa bagong season ng Lutong Daza. Kung na-miss nyo kami, mas na-miss namin kayo. Kaya naman naghanda talaga kami ng mga bagong recipes na for sure, mapapawaw kayo. Samahan pa natin ang mga mahilig kumain ng mga celebrity guests tulad ni Karil, Alex Darossi, Carly Martin, Christopher Rojas, Raisa Senon, Modern Nanay Con Cruz at marami pang iba. Magkita-kita tayo sa kusina ng Lutong Daza. All new recipes, all new episodes. Tuwing Sabado, alas 11 ng umaga, dito lang sa Net25. Let's get together sa Net25. Sa Net25.
Kaya ko ba magpasaya ng tao o bangungot na buhay lang ang ibibigay ko? Kahit puno ng takot si Jihan, gusto kong maging maligaya ka sa nalalabing mga taon at magmahal ng walang takot. susubukan pa rin niyang mabuhay ng normal. Pero mauuwi ba ito sa kapahamakan? Walang problema ang lamig sa syudad. Pero kung nasa may bundok siya, kapag nagtagal siya ron, baka magka-problema tayo. Jen! Jen! Maish, hindi na tayo makakalis dito. Hindi na ako makalakad, hindi ko na kaya. Jen, huwag mong sabihin yan. 1 Liter of Tears. Weeknights 9 p.m. dito lang sa Net 25. Let's get together sa Net 25.